So, what's up mga madamski, mga busingski, mga gawins, mga brothers? It's another week, so nanasad tayo bagong vlog, no? So, hindi talaga to vlog, ano lang to? No edit vlog lang to, mga 3 minutes, 5 minutes lang. So, nakita nyo naman sa thumbnail or anything na it's all about yung mga binigay ng mga subscribers ko, no? So, merong dalawa, no? Isang busingski at isang madamski, tiger baka o ano. Meron silang ibinigay. At before that, kamusta mong tanan, bay? Kamusta mong tanan? Bisaya ta, bay? Kamusta tang tanan? Kamusta mong tanan? Kamusta ta, di ba? So karon na to nasugda na, so karon na ni nakita saba mong nino, pero kusga na akong tingog. Karon pa ni nadawat ning isa. So katong kaning isa last week pa, so nag-decide ko nga buhatan og video para napo ko'y ma-upload niya, magpasalamatan pud sila. So mat salam kayo, no. So nako'y first item ni nako gihatag ni Bossingski Kim Arcano Lim. Thank you kay gihatod pa niya sa vape shop, hinatid pa niya sa vape shop kanina para ibigay lang sa akin. At sabi niya, walay problema na ayaw lagundangi ang YouTube, lagundangi padayon lang. Unya nag-ingon pagid siya nga sani puhon maka-champion because triathlete siya, gapil siya mga triathlon, maka-champion na po daw siya. Bibigyan daw niya ako ng sapatos. So thank you kay Busingski, no. So maraming salamat. Kahit di pa kay tayo nga nakadako bay nga pamilya bay, napata sa 200 kapin mag 300, pero naanag yung mga pareha sa inyo nga gilab ninyo, love kay tamo pod. Thank you kay sa inyo, so sugdan na to ning gikan kay Boss Kim. Wala pa na nabrihan, basin nabi pa lang kay Boss Kim extentasyon nakabutang, no. I think hoodie ni siya, hoodie. Ako nang abrian. Thank you good kay bay. Appreciate yun ako ng mga ingana ng mga butang. Yes, it's a hoodie. Yes! Hoodie siya. Hoodie. Kanya dari sa iyang kuan nakabutang extentasyon, so RIP. Sa Pika side napud siya ay XX tentasyon nakabutang extentasyon. And then sa front lagi mao ni siya. So thank you kay, so ato i-try madalian lang kay 3 minutes naman dayo. So ato i-try madalian lang. Thank you kayo, thank you so much sa effort and time, sa money pod nga inyong gi-spend para makahatag. Damn, it's fucking good. Yes. Okay, nasuot na ako, no. So thank you so much at Boss Arcano Lim. Thank you so much sa imong kwan. God bless sa imo. God bless sa ton channel ay kabalaka. Hindi ako hinto mag-YouTube. So thank you. This is kwan po ni, isa po ni sa motivations, no. So lipay kay ko ba. Mo ni siya. Extentasyon. Hoodie. So thank you so much Boss Arcano Lim. And the next one, guys, binigay ito ng ating madamski Novi, unsa gyud yang real name, Novi, madamski Novi. Thank you so much. Salamat. Maraming salamat. So ito black and red. Ito yung red. May nakalagay dikes. Humot pa kay siya kuan, guys. Good. Humot pa kay siya gugma. Pero when nagigugma sa ako, tayo na lang dalawa, di bitaw. So mo ni siya. Humot pa kay mall. So brand new gud kay siya, no. So thank you. Wa ko nangayo sa inyo, kanang thank you gud kay naghatag gid mo. So ipalipay, ipalingaw pati tamo gyud ipalingaw. So mo ni siya dikis. It's a sweater.
So, tsada kay siya suoton and ato na i-testing kay mag 5 minutes na gyud. So, phone lang akong gisuot karon mga madamski, mga busingski kay para no edit vlog ta kay kasi sa sa camera GG tayo niyan, GG. Ito, suot ko na. It's small yung size pero sa large ko sa mga kuan diha large ko, hindi tao. Di na. Mo ni siya guys. Mo gid ni siya. So dako kog lawas. Dako kog lawas may. Dako kog tiyan. Dako kog tiyan. So thank you kay bye. Thank you kay sa love. Ako nag-expect yun nga nagay yung mga nga tao. Samot na kay Boss Arcano Lim. Thank you so much good. Na-appreciate na ko inyong ipang buhat. So thank you kay shout out kang ato sa ning sulayan, di ba kani sa to thumbnail ka. Hantod kani dayon. Di mo guys, kabalo mo mura giburingan na mo sa akong vlog karon. Kabalo ko ikaw nagtanaw giburingan na kano. Ingana lagi na nya di na din ninyo humanon or humanon na din ninyo diretso. Mo lagi na patience is virtues. Malagi na, di ninyo manon. Diba? O paminaw ninyo sa inyong relasyon, semi-boring na, inyo na din humanon. Diba? Di na ninyo hatagan og chance nga mapalipay pa kaniya outro. Lamlam, ay yung pagtoto sa kuha bay. So ako silang suoton dua. Okay. Wala ba si mag-isi na nun ni? Naraso. Tricky bay. Igang kayo. Pero sige lang. Wala, tricky siya. Tricky. Pero mara to siya tanan guys, no? So, no edit vlog na sa ninato. Nya mauman ni mga 9 minutes. Lo, mo di gyapon taas po di gyapon nga vlog. So, thank you kay sa inyong pagtan-aw. Maraming salamat mga busingski, mga madamski, mga baradiks, mga baka, tiger ko diya, mga cow, pig, or dog diya, no? So, mga subscriber ko na mga taga Maynila, wait lang busingski, magtatagalog din ako sa ibang vlog ko para maintindihan nyo. So, thank you, solid kayo. And sorry, wala na akong mga ukay shoes. So, next time, pag meron akong time and money, mag-ukay shoes tayo, the comeback of ukay shoes. Kasi buti pa ang ukay shoes nag-comeback kami. Wag na. So maraming salamat sa inyo kay Boss Arcano Lim at kang Madamski Novi. So yun lang. Shoutout sa AUV Farm, Tony Skull, Jaya Chan, Lovely Bonya, Wonderful Angel, Simon Jos, Lester C, si Tom Abenzoga, sino pa si Mel, Master Poppy, Sergio Romantico. So thank you so much. Yung iba hindi ko na mention, Bianchic Studio. So God bless us all. Spread the vibe, no? And please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para ma-update kayo sa akong mga bago nga video, Taglish videos or Tagalog only or Bisaya only videos. So mga Bisaya, mag-ingay. Road to 300 na tayo, no? Road to 300 na ta. So, thank you kasi inyong pagtanaw, no? Ang gipaning kamutan lagi yung nga 3 minutes rani. Pero mao lagi to, naiubanda na nga kabalo ko wala na ninyo gyuman kinaburingan mo. So ang inyong mga relasyon mo or gyapon naburingan mo gamay, di ba? Wala na medyo spark. Nibuhi din mo, ni give up din mo. So magmoy-maoy din mo, hawak mo iyab. Oh! Pero wag gyud mo iyab. So okay ra. So come, please watch and like, subscribe. So mo na to gyud siya tanan, no? In Jesus name we pray. Amen. Thank you so much guys. God bless. Peace. Thank you so much fam. Thank you. Bye-bye.